Kaya ayan, dito yung ano namin. Nakabukas yan kasi kailangan namin linisin yan. Ayun, tingnan nyo, ang dumi pa. Sana malilisto ni Papa mamaya. Naka-red siya lahat. So ngayon ang aming ulam is i-ano namin to, belly ni Pang, no? Tapos may nag-comment na para daw nasa penthouse na kami, ganun. Hindi, parati ko naririnig yung penthouse talaga, pero hindi ko alam kung ano talaga yung totoong meaning. Wawa naman yung anak ko, wawa naman. Uy, uy, uy! Mahula! Hello guys! Good morning! Good morning. Today is Sunday. Today is Sunday. Today is February. Pitsa karon pa? 9? February 10, 2019. And yeah, today is Sunday. At ayan, medyo ano na yung aming kanina pa ako nagising. Pero as usual, pag Sunday, maingay talaga dito kasi may pa-zumba. So yan lahat yung aking mga nilabhan. So, diba, pinapakita ko talaga sa inyo yung mga nilabhan ko. Tapos si Hagrid, andun na sa labas. Kami yung pagising niya, talaga nga sa labas na yan. Ayun. Doon sa may kotse. May sasakyan. Mga malalaki na kasi yung mga friends niya yan eh. Ayan. Tatawagin na namin yun ngayon pag kakain na. Pero anyway, sana mapatuloy ko tong vlog ngayon. Si Papa yung nagluluto ng ulam. Kasi nga daw, sabi ko, yung pa may labahin pa ang puti doon. No? Sabi ko, pag Sunday, day off ko. Kaya siya yung nagluluto. Pero day off din niya ba yun pag Sunday? Hi pa. Hey guys. Wow. Sabi niya, gusto niya yung i-vlog siya pag naglinis siya sa labas mamaya. Sabi ko, i-vlog ko talaga siya kasi para makita niyo din kung gaano siya kadumi sa labas at saka lilinisin ni Papa yan mamaya. Ilang araw na dapat, supposedly kahapon yan dapat linisin, kaso walang tubig. Kasi Saturday kasi kahapon, pag Saturday sa gabi, walang tubig. Parang hindi siya umaakyat kasi diba nasa pinakataas kami. Mahagad na mukha ako, Diyos ko Lord, para akong ano. Pero ayun, si Hagrid lang yung magkakanin sa amin ngayon. Magbe-bread lang kami. Kaya ayan. Hello guys! Ayan, medyo mainit, masilaw. So nandito kami, ngayon ako nakapag-vlog, lunchtime na kasi nag-family time lang kami kanina doon sa kwarto. Ginawa namin yung Lego. Yung Lego na binili ko kay Hagrid. Matagal na yun. Christmas party nila na hindi ko nagawa. Nung Christmas party niya, hindi namin nagawa kasi ang hirap. So, kanina ginawa namin. So, natapos namin siya. Kaya, ayun, bagay ako sa inyo mamaya, ha? And nandito kami. Actually, hindi kami nakapagsimba. And, nanood lang kami dalawa ni Papa kayo na sa CCF. At saka, ang ganda ng message talaga. Sobrang ramdam sa puso. Kaya, yun, parang nare-recharge yung ating soul. And, yun, ang sarap ng hangin dito. Kaya, ayan, dito yung, ano namin, nakabukas yan kasi kailangan namin linisin yan. Ayun, tingnan nyo, ang dumi pa. Sana malilisto ni Papa mamaya. Sana, no? And, yun, inilabas namin yung table, yung aming table na, since noon pa nakikita nyo na yan, na table na yun yung sa Coca-Cola. Ha? Kaya, ayan. Yan talaga yung ginagamit namin kasi malaki siya. Hopefully, sana, no, makabili na tayo ng, anong tawag dyan? Dining table. Hopefully, soon. Pero, for now, hindi mo na yan priority. May nagagamit pa naman kami. Pero, ayan siya. Sa mama ko kasi to, ang tagal na niyan. Hindi pa ako, dalaga pa ako niyan na kay mama na yung, table na yan. Mag-boyfriend at girlfriend pa kami ni Papa. Nandiyan na yan, table na yan noon. Kinuha lang namin kay mama. Kaya yun yung gagawin namin. Ang ganda lang damit ni Papa, no, may sa likod. Tsaka naka-purple talaga siya lahat. Dati siyang ganyan. It's either naka-purple siya lahat or naka-red siya lahat.
So, ngayon ang aming ulam is, i-ano namin to, belly ni Pang, no? Belly siya na minarinate. And, yan yung aming iaano. Ito yung ano namin yan, magagamit na namin siya pag gusto naming mag-ihaw. Kasi medyo maluwag na dito sa aming lugar. Wow! Sa aming lugar. Kaya, ayan. Pinapaano ni Papa kasi malakas kasi yung hangin eh. So, diba, ang taas namin. Tapos may nag-comment na para daw nasa penthouse na kami, ganon. Hindi, parati mo naririnig yung penthouse talaga, pero hindi ko alam kung ano talaga yung totoong meaning nung sa penthouse. Pasensya na, hindi ako magaling dyan. So sabi niya, ano daw, yung penthouse pala yung pinaka, usually sa mga condo, ganyan, yun yung sa pinakamataas at saka yung pinakamaganda. Parang naano naman ako doon. Pinakamaganda talaga. Well, sa amin dito sa kami yung pinakamataas. Yung isang hole talaga. Kami lang yung nag-iisa dito. Pero hindi naman talaga to sobrang mahal. Okay lang. Pero ayan, ang ganda dito. Mahangin. Nagpa-family day lang kami. Nag-family time lang kami kanina. Kaya ngayon lang ako nakapag-vlog. And yun. Yun yung ano namin. Tsaka meron kasi kaming agreement dito sa bahay pag Sunday. Off yung internet. Walang internet. Nag-family time lang kami kanina, walang cellphone, na off yung cellphone kanina. Ngayon ako nag-on ang cellphone kasi yun nga, nag-vlog ako. Pero mamaya pa namin i-on yung internet, so walang internet. Kaya, ayan. Ayan o. Ang hangin talaga dito, guys. Mamaya ibabrush to ni Papa. Mamayang hapon na, bago siya mag-basketball. Magbabasketball kasi siya. Basketball ka niya, Pang? Oh, basketball siya. Before siya mag-basketball, lilinisin niya muna to. Pero, tutulog muna kami. Kailangan namin magpahinga. Ayan. Tapos, tapos hindi siya mag-focus. Tapos yung aming ihawan, sa may hindi nakakaalam sa mga bagong viewer namin, ano lang yan, napanalo na ni Papa yan sa Christmas party to, Pang, no? Christmas party ni Papa. Yan yung napanalunan niya. O, diba, bongga? Last year pa, no? Last year. Napanalunan niya yan. So, diba? Bongga. Ang bongga ng mga regalo. Ay, ng mga prizes. Kung ilungag dito pa. Wawa naman yung anak ko. Wawa naman. Uy! Mawala! Siya yung pinano ng papa niya. Tingnan nyo. Oh, sus. Very good, anak. Tapos tingnan nyo, plato pa yung pinaypay niya. Kasi wala kaming pamaypay eh. Ayan, plato. Uy, dili na. Dirty na. Sa kuan na siya. Sa uling. Cute. Tapos yung mga toys niya, dinala niya dito. Ano ko, chilio, Diyos ko Lord, dito sa Papa talaga. Yung dalawa, bumili ng uling at saka coke. Patay, nahulog yung uling. Hulog yung uling, ito yan tuloy. Tapos nag soft drinks na rin kami. Kasi today is Sunday. Labaho. Ayan. Paano natin ito yung aming mga pagkain na, sisirap. Bibi. Ito na nila, Mama. Baho. Kasi lang baugon, Ma. Kasi lang baugon. Pig. Pig, oh. Lamat. Come na. So, ayan. Kakain na tayo, guys. Ayan na yung aming ulam. Yan lang siya. Liempo. Bukas may ito, Pang. Kinamot ba ka, Pang? And, ayan. Kain tayo, guys. Yan lang yung aming Sunday. Diba?